Hi guys! Welcome back to my channel. Ang gagawin naman natin ngayon ay ang napakamalinamnam na puto cheese. At ito ang ating mga ingredients. 2 cups all-purpose flour, 3/4 cup white sugar, 3/4 cup powdered milk, 2 tablespoons baking powder, and then mix all the dry ingredients. Natin ihalo ang 1.5 cup of water. Dahan-dahan lamang ang pagbuhos dito. Next natin idagdag ay ang melted butter, approximately 5 tablespoons butter, or pwede din kayong gumamit ng margarine. Just mix well. Make sure na hindi mo overmix para maganda yung pag-rise ng ating puto. Then, salain natin para mas malambot yung ating mixture. After nating salain, ilagay na ang mga molder sa steamer. Saka natin ibuhos sa molder ang mixture. Ilagay na natin
Nag-add din ako ng ube flavor sa half of the mixture. So, after 10 minutes, ito luto na ang ating puto. Palamigin muna natin ito bago natin tanggalin sa molder. Maging updated ka sa lahat ng aking mga bagong uploads. Itong puto cheese ay napakadali lang naman gawin at napakadaling lutuin. 10 minutes lang, tapos na. Kaya pwede nyo din itong pagkakitaan. Next time, gagawa naman ako ng mas maraming iba-ibang klaseng flavor. Mas kaaya-aya kasing tignan kapag iba-iba ang kulay, di ba? So, eto na ang ating puto cheese. This is really soft and fluffy. Tingnan nyo naman. At napakamalinamnam pa. Thank you so much for watching. Ikaw ba ay magaling kumanta? Maparock, reggae, pop, R&B, jazz, classical, country, or even rap? Name it, and you sing it. At sumali na sa aming patimpalak dito sa WH Program Group present Karaoke Singing Competition. Para sumali, magbigay ka lang ng video habang ikaw ay kumakanta. Kahit ano pa ang iyong pyesa. Huwag kang mag-alala, hindi ito pabunggahan ng video at face, kundi pagandahan ng boses. 10 ang pipiliin para mag-perform sa live stream. Kaya ano pang hinihintay mo? Open ito kahit kanino. Kaya sali na, malay mo, ikaw ang manalo sa aming mga papremyo. Dito sa WH Program Group present Karaoke Singing Competition.